morning sa inyo. Usapan namin ay 4 AM. So as usual, pagka Filipino time, yung 4 AM nagiging 5 AM. So ito, usa tol. Tali ka kay Eman, humina ka. Wala pa si Glenn? Wala pa? 128 Avenue. So ito mga masig, tingnan namin dun sa meeting place. Dito sa may Robinson, antay pa namin sa mga grupo ng Team Malakas. EDSA to, tama. EDSA. Tapos dulo yan, papunta ng SM North. Ito SM North, tapos kakanan tayo dito. Okay. Dire-diretso na yun. Okay, sige. Kanan. Sa may park doon SM. Hindi na tayo abot ng Munyos. Dalawa ka din mo. Oo, kakanan tayo. Kakanan niya sa Munyos, sa puntang Mindanao. Munyos ba yun? Di ba? Lagpas ng SM North yung isang kanto, Munyos. Hindi Munyos yun. Di ba SM North? Lagpas ng SM North yung susunod na kanto, di ba Munyos? Papuntang Congressional. Hindi Munyos yun. Ay, noma tayo. So ito mga masa, take off na kami. On the way na kami ngayon. Pinag-uusapan niyo yun, Batang Quiapo. Feels like just yesterday I had to figure out a simple plan to make you know that I'm around. But I'm too afraid to tell you. Wonder if I'll ever get to something new. Yeah, I could just forget about this, but I know that I'd regret it. When I'm with you, does it even matter what we do? Say I'm fine, that's a lie, I can notice every time. So ito mga masa, taas na tayo dito sa Nextgen gabi. So bali, set up lang may para sa motor tail. Kasama namin iba-ibang mga grupo. Ring po. Bye. Shoutout. Uy, Carbon Lodi! Labas lang, Mindanao Avenue ulit. Paglabas lang. Tara. Shoutout! Marshall! Marshall! Thank you po. Dito po tayo sa cocktail area po natin. Mga sir, tapos na namin mag-lunch. Chocolate. Hindi ko po papalusutin yung nasa ilalim yung tagline, which is yung taste it, feel it. May taste it, feel it po yan. Doon po sa malaking drawing po ng painting nakasulat po yung taste it, feel it. Well, in po yung taste refers to the product and yung feel it refers to the service
choices. Ano?